Electrical circuits connection. So let's identify what are the common electrical circuits connection. So first, series circuits for electrical wiring. Ano ba yung ibig sabihin natin pag sinabi nating series circuits? Okay, so let's say example. So we have here yung ating source or the disconnecting means natin na gagamitin para sa ating source. This is circuit breaker. And then we have dalawang lamp controlled by single pole switch connected in series. Okay? So for identify natin, the red line is considered as line 1. So line 1, connected ngayon yan sa line 1 ni lamp A. Okay? Then yung line 2 ni lamp A, connected ngayon sa line 1 ni lamp B. And then yung line 2 ni lamp B, connected ngayon sa ating switch. Yung line 2 niya, or consider mo as line 2 ito. And then, for the input terminals, pupunta yan ngayon sa ating source, which is considered as line 1. So, this is an example for series circuit connection. So, pag nag-on yan, mag-iilaw ngayon yung ating bulb for series circuit. Another example, let's say example, ito ay tatlong bulb. So, ngayon, nag-open circuit ngayon yung isang bulb natin dito. Connected ngayon sila in series, kaya ngayon, hindi rin umiilaw yung ating dalawang bulb. Kasi connected sila in series, ibig sabihin, connected in one path lang sila. Kaya pag nag-open circuit to, or nag-open yung isang bulb mo dyan, or nag-off, o lumuwag, or natanggal, or naalis, connected silang dalawa, yung A and B, or yung isang lamp 1 and then lamp 2, connected in series, apektado sila. Kasi it's in series connection. Connected in one path. When we say parallel connection naman, or parallel circuit, so let's say example, so we have also a circuit breaker para sa ating source for disconnecting means, and then we have two bulbs pa din, lamp A and then lamp B. Controlled by single pole switch. Then, yung red is for line 1. Connected sila sa parehong line 1 ni A and then B. Yung line 2 ni A and B, connected ngayon sa output terminal or line 2 ng ating switch. O yung nagko-control sa kanya. And then the input terminal for the single pole switch, papunta ngayon yan or connected ngayon yan sa line 2 ni source natin. Okay? So, red para sa line 1. Line 1 ni A and then line 1 ni B connected sa line 1 ni source. Line 2 ni A and then line 2 ni B connected ngayon sa output terminal or sa line 2 ng ating switch o yung nagko-control sa kanya. Yung line 1 ni switch, papunta ngayon sa input, yung input terminal niya papunta ngayon sa line 2 ni circuit breaker. Mag-on, pareho sila ngayong iilaw. Okay. So, pag sinabi natin parallel connection, connected sila in separate path. So, kung halimbawa nagkaroon ng open circuit dito sa A, hindi apektado ngayon si lamp B. Kung si lamp B naman nagkaroon ngayon ng open circuit, hindi apektado si lamp A. Sa example, ito, tatlong bulb connected in parallel. So, meron silang separate path para sa A, para sa B, and then para sa C. So, that is parallel connection. For three-way switch naman, so paano ba mag-connect ng three-way switch? Using three-way switch it's either in series or in parallel connection sa ating bulb. Okay? So, paano ba mag-connect natin ng three-way switch using three-way switch? So, let's say example, for we have source for this disconnecting means circuit breaker, and then mayroon tayong isang bulb, and then control siya ngayon ng 2-3-way. Hindi pwede gumana si three-way na mag-isa lang kung gagamitin natin siya as alternative switch for indifferent location. So, let's say example. So, we have bulb controlled by 2-3-way switch. Okay? So, example, for the connection, so consider natin yan as yung dalawa nating switch as 3-way. So, meron niyang common, and then numbering niya ay 1 and then 3.
Ganon din yung isang three-way switch natin, common, and then 1, and then 3. For connection, let's consider yung red line is the line 1. Line 1, connected ngayon yan sa line 1 ni bulb for connection. And then yung line 2, i-bulb natin, pupunta ngayon yan sa common ng isang three-way. And then, 1 ng ating unang three-way switch, connected ngayon yan sa isang three-way switch na 1 din for the numbering. And then, yung 3 connected sa 3. The other common naman, punta ngayon yan sa line 2 ni source natin. So, line 1 connected sa bulb natin, yung ating i-control. And then, yung line 2 ni bulb, pupunta ngayon yan sa common ng isang three-way. Yung 1 connected sa 1 ng isang three-way, and then yung 3 connected sa 3. Common ng three-way natin na isa is papunta sa source. Yung isang common ng isang three-way natin papunta sa source, yung isang common naman ng isang three-way din is papunta dito sa bulb natin. Okay? So, pag nag-on yan, it's either sa kanila, mag-on yung ating ilaw. Okay. For another example, illustration para sa three-way switch connection natin. So, three-way switch. So, we have point A, papunta ngayon yan sa bulb. And then, yung isa, papunta ngayon yan sa isang line natin para sa main circuit natin o sa pinaka-main source mo. Pagkatapos, yung isang line yan, magkakakonekta siya. Pag nag-on yung isa, mag-on yung bulb natin. Pag nag-off, it's either sa kanila mag-on or mag-off, mag-on at mag-off yung ating bulb. One of the example natin dyan is best application yan is yung sa hagdan. So, meron dyan sa baba for the switch natin ng isang three-way switch and then yung isa naman is nasa taas. Yung three-way switch natin para is either sa taas or sa baba, pwede mong i-on or i-off yung ating ilaw. For four-way connection naman, for four-way switch connection, so, let's say example, source natin for the circuit breaker and then meron tayong isang bulb. Pero, ang four-way natin, hindi siya makokontrol ng as four-way lang. So, meron siyang kasama na four-way switch. Four-way switch and then three-way switch. Three-way, dalawang three-way, isang four-way. Kung i-control natin yung bulb in 3 different location, gagamit tayo ngayon ng isang four-way, dalawang three-way. Same pa rin for the common, then 1 and then 3. Yung three-way natin may common 1 and then 3. Pero pagdating sa four-way switch, meron tayong numbering din dito. So, 1, 2, 3, 4. Yung cross dito sa gitna, ito is internal connection ng ating four-way. So, ibig sabihin, si 2 connected sa 3, si 1 connected sa 4. I-connect natin ngayon. For line 1 natin, papunta yan sa kukontrolin mo, which is bulb. Then, yung bulb natin, yung line 2 niya, papunta ngayon yan sa common ng pangalawa nating three-way. And then, yung connected mo ng three-way mo na isa, yung 1 niya, connect to number 1 ni four-way. Then, yung 3 ni three-way, and then connected sa 2 ni four-way. Then, yung 3 connected sa 1, isang three-way. Then, 4 connected sa 3 ni three-way. Then, the common is pupunta yan ngayon sa ating source. Okay, tingnan natin. So, line 1, pupunta sa line 1 ng bulb natin, yung i-control. And then, yung line 2 ni bulb natin, pupunta yan sa isang common ng isang three-way. Yung isang common, pupunta sa source, and then 1 connected sa 1 ni four-way, yung 3 connected sa 2 ni four-way, and then yung sa right side naman, yung 3 connected sa 1 ni three-way, and then yung 4 connected sa 3 ni three-way. Paano yan? So, ibig sabihin yan, it's either sa tatlong ito, pwede mong i-control yung lamp natin o yung ilaw in 3 different location. So, pwede mong i-on dito sa three-way, i-off sa four-way, i-on sa three-way,
Same yan. So, naka-on sa 3-way na isa. Naka-off yung 4-way, naka-off yung 3-way. Pwede rin naman, naka-on si 4-way, naka-off si 3-way, naka-off si 3-way. It's either sa kanilang tatlo, pwede mong i-on or i-off yung ating bulb. Okay? So, for internal connection, illustration, yan yung mangyayari sa kanya. So, nagkakaroon ng connection pag on, pag off, pag on, connected, connected, connected. So, on, off.